years later. Sadya. Kami ng dalawang ilog. Limang bundok. Matagpuan lang namin. Si Kuya Joel. Ito po yung bahay niya. Nasa ibabaw ng bundok. Wala sa ilalim ng bundok. Apo! Tagal. Daming pinya. Magandang morning. Ay, gabi na pala. Anong piglalaga nyo? Ay. Awan. Salamat. Dito na lang. Ano ba gato sa Indo? Nagsunod. Sa ano sa ini? Ano na? Tighanap kami. Dumating pa sa basta mo dumano sa Kabatagan. Marami silang alagang sesiw, edu. Ayan si edu. Pusa. Ayan. Okay, so. Pasok kayo guys. Damit. Ano, Ayan. mga anak ano. Naku, madilim. Namin. Sa maliit lang. Kumusta naman po kayo dito? Masaya rin kahit naghihirap yung buhay. Hindi ba madilim? Hindi ba? Yung pang ano, hanap buhay nyo, yung pagsasaka, pagtatanim. Hindi po, wala po nga kaming. Ay, yung pagtanim-tanim dito sa kakapirang. Pwede dito na lang. Medyo pagod pa guys. Kuya Lugod, wala na upuan. Sa loob ng 5 oras na lakarin. Ay nangyayari. Kumusta naman po kayo dito mag-asawa? Masaya naman po kahit ano, naghihirap yung buhay. Anong klase pong naghihirap yung dinadanas nyo ngayon? Yung ano po, paghirap ng buhay po, wala naman, nagtitinda-tinda lang kami ng mga gulay-gulay namin dito. Magkano man po yung kita nyo dyan? Kunti lang po, minsan 1,000, minsan 500, hindi naman po. 1,000 isang araw. Hindi naman po, yung, minsan pag ano, Wala. nagmamarket ako, kung mayroon na mamarket dyan, yan guys, sa tanim-tanim, yun lang po. May bigas pa kayo. Meron Wala na. nga po eh. Ganun. Hindi, ano lang kayo sa ano? Saan po? Ano po nung buko doon, kasi ipapamarket. Bibenta nyo rin yung buko. Ipapabenta sa akin sa market. Yun ang hanap buhay ko pag tinda-tinda ng ano sa marketan. Yung mga, Ilan yung anak nyo? 2 na lang po ang nandito. Yung iba po may mga asawa na sa Maynila. Marami po akong ano. Yung iba babae. nag-aaral pa, high school, Mga may elementary. nag-asawa? Yung iba po, Hindi, may apo na kayo? mayroon na po. Ano nga pangalan nyo na? Nina, Si nanay nina, si Kuya Joel. Tatay Joel. Ako nga pala po si Renz Alde, ang Kalampitos TV, isang vlogger na adik ako pong umakyat ng bundok para katulad nyo, yung parang nag-ano kami ng yung hanap kami ng tutulungan na yung karapat dapat na katulad niya, di ba? Kaya kahit ganun ba ang gawin namin, magsikap pa rin tayo sa buhay. Kasi nanggaling din ako dito. Tatay ko nakatira kami sa, alam mo yung bumagyo siya eh. Bagyong Rosy. Natira na lang bubong. Yung pag ano na lang yung tirahan namin. Tapos nadun lang kami mag-ama sa silong. saan pong lugar? Sa Camarines Norte. Doon sa San Vicente. Ayun, anong nangyari. Kaya danas ko rin yung napakahirap ng buhay. Oy, minsan halos minsan ka lang makakain ng masarap yun. O minsan pag walang kamuting kahoy. Iyo po. Kamuti. Saan po, iyo po. Saging. Kanin. Pag minsan yung mga bata nagreklamo sa Iyo pamilya. po. Nareklamo Oo, sila. nareklamo po talaga sila. Ayun. Kaya naaawa po. Kaso wala naman kayo mag- Nasaan sila ngayon? Minsan- Nasa labas pa. Opo, yung dalawa. Isa na ito buboy. Yung isa nasa pinsan ko. Ah. High school po, dyan nandyan. Kinumpok din ng principal. Yung iba nandun din sa kapatid ko. Bakit hindi sabihin kinukupkup, hindi nyo kayang suportahan ng pangailangan nila? Siguro po, umaalis sila dahil sa
Yung Hirap ng buhay. ano po sila na nakikita nahihirapan din kami. Yun, nagpapakupkup siguro sila sa ano. Nagpapakupkup nga po sila. Yun nga po siguro talaga ang dahilan. Parang nakaawa sila sa amin. Ganun. Pumapayag naman kayo. Wala magagawa. Wala po kami magagawa pero ayaw ko po talaga. Bali ilang kayo, ilang magkakapatid po ng anak. Ilang Ano po? magkakapatid. Ano, 10 ata po. 10. Kaso namatay ang pangko ang pinanang. Sabihin Dalawa iba mo, pa. dalawa. Dalawa pa ang pinanang. Ano yung bata pa sila naman? Anong pinamatay nun? Ba't anong? Yung sa sakit po. Ang, yun nga ang inisip natin kung pag nagkasakit ang isang pamilya natin tapos wala tayong panggastos, ang hirap, di ba? Yung sinasabi natin albularyo, wala yan. Ano lang yung pang santigwar lang yan. Pero pag minsan nasasambahan ng albularyo, napapagaling nila. Pero yung iba, yung mga malulubang ano, hindi na kaya talaga. Katod, ang layo ng ano, lugar nyo sa ano, sa kalsada. Opo nga eh. Naligaw kami. Grabe, oo. Sabi ko nga, pasunod din at sabi ko maunan ako doon sa pag-iinit ako na. Umikot pa kami doon. Tumawid pa kami ng 5 ilog. Tapos hanging bridge. Oo, kahit anong hirap ng buhay natin, kaya lang tayo. Kung may problema tayo, pag-usapan na lang ng, yun, kung may problema kayo dun, pag-usapan nyo na lang ng maayos. Huwag natin idaan sa init ng payo. Ayun guys, nakilala natin si Nanay Nena, si Tatay Joel, dahil may nagsabi sa atin na talagang yung nga buhay nila. Ano yung niluluto niyo? Yung mainit po, kakakapin ko po kayo. Wow. Ang dami namin napuntahan. Kailan yung nagpakape sa amin. Okay, hindi na namin papaanuhin. Pwede po kayong manawagan sa kung anong pang gusto natin. Baka malam may ano sa ating mga viewers, followers, subscribers. Hindi na po. Tara. Ano po yung ano natin? Kasi ito. Dito guys, dito kayo nakatira lahat. Kasya kayo? Kasya kayo dito? Sa kayo natutulog dyan? Dito po, yung asawa ko kami tatlo dito? dyan, sa ano, maliit na bahay. Wala kayong kutsyon? Wala po. Banig Ano lang? po. O, banig Buti na ano banig, saka- guys, damon yung paligid nyo. Damon. Buti hindi kayo pinapasok ng ahas dito. Hindi naman kuya. Pero pag minsan may ano, natsatsambahan, di ba? Alam mo yun yung istorya na Itong ano, ang mainit. ako. may bata na ano, natutulog lang. Dinaanan dito ng ano ng Nung ahas po. Kung mayroon po talaga. pag ganun, siyempre naipit siguro yung ahas, i-cobra. On the spot, patay yung ano, yung bata. Nadatnan yung magulang nagsasaka doon sa ano, pag abot ng magulang doon sa ano. Patay na po yun. Wala na. Kala lang natutulog. On the spot. Kaya minsan mag ano na rin kayo, yung hawan-hawan na rin. Alam mo yung hawan-hawan? Opo. Anak mo si ano? Ito si Butchokoy. So, ang haba na ng buhok mo, magpagupit ka na. Ay. Kalbo. Okay, pero pag mga batang katulad nito, pag Parang lagi po din silang nalulungkot, lumalabas po Oh. doon. Minsan hindi nagpapaalam. Nanonood sila doon, TV. nakikinood ng TV. oh, danas ko yan eh. Malulungkot talaga sila. Tapos Malulungkot. nakasilip lang doon sa ano, sa bintana ng kapitbahay. Ano? Kahit radyo nga dito, wala. Kahit kung anong wala. Walang Yung mga gamit dito. Ang oras, pag ano na lang namin, kung anong oras. Yung mga radyo na marinig mga DJ. Wala Ano? po. Hello guys, DJ. Wala mga gamit. Magandang umaga sa inyo lahat. Ako si DJ Bombay. Yan lang ang gamit namin. Yung walang nag-iingay man lang ganun. Ano? Wala man po. Yung mga Fernando po. Alam mo namang pagkakataon na ganyan. Mga drama. Sige, meron kaming kunting dala. So, di ba sabi niyo wala kang bigas? Wala po talaga. Anong kakainin niyo lang? Bangkukan. Opo. Ano Kung bang- gusto niyo po, magdala kayo. Ano yung bangkukan tawag dyan? Bungkukan po dito. Mula sa ating patasan mo na eh. Ayo. Mula sa ating sponsor na si Laura Birakit. Ay, Ay, ayan. Kunting pang ulam lang yan. salamat Grocery. po. Ito. 5 kilong bigas natin namin doon sa isang tinulungan namin. Kaya, pagpasensya niyo na yan.
Malay nyo makabalik pa kami dito at pagbalik namin ay mayroon ng magandang balita. Opo. Okay, Ako po, nagpapasalamat din po ng mga tutulong pa po. Nagpapasalamat pa po ako ng marami po. Malaki pong pagpapasalamat po. Dahil po kami dito napuntan po ni Kuya. Ito yung ilaw niya. Yan. Opo, ganyan lang po Yan. talagang ilaw namin. Gasira. Gasera. Dalas ko rin. Minsan nga po, lighter, yung ginagano namin kasi minsan wala kami pambili ng gaan. Hindi pag wala kang pangulang, nagkakati na laki ng manok. Ay, hindi po nga namin yung Makati at sa anak ko po yan, hindi naman sa amin. Sa, Di sabihin nyo, sa anak ko pong binata yan, kukunti pa lang po naman eh. Di sabihin mo, sisiwan, ayaw niya ipakata yan. Hindi sabihin mo Umuwi dito yung anak kong binata. Hindi, sabihin mo Ano po yan. Hindi naman tinuklaw ng ng butiki. Nilingkis ng ng langgam. Kaya galit yung pag nabawasan, hindi naman sa amin yan, sa anak ko. Anong pangalan mo, Toy? Anong pangalan mo? Ano ang pangalan mo? Shaolin? Jerome po. Jerome. Ikaw? Ha? Joey. Rowena? Joey. Joey na? Joel na. Joel na. Parang ina na lang yung pangalan mo sa kanya. Joel na. Joey na, ganyan na. Inano lang po yung pangalan sa amin dalawa. Magkape mo na. Pamirinda mo na rin yung Ito. Ikaw si Shaolin. Jerome. Anong pangarap mo sa buhay? Gusto mo maging ano? Anong gusto mo ba pagdakula mo? Pagdakula mo. Ha? Pulis? Pulis, ano? Doktor? Teacher? Mahihain to si ano? Mahihain? Ito parang dito mahihain to. Anong ikaw si Joey na? Anong pangarap mo sa paglaki mo? Anong gusto mo dagit pagdakula mo? Sabi na. Paras mahihain. Malay mo, maging artista ka. Grade 2 sa module, nagmo-module ka. Kumusta naman yung grades mo sa module? Nagkakapusa naman yung... Pasado naman siya. Yung isa, hindi pa naman yung nag-aaral, ito lang. Si Shaolin. Maganda yung presko. Okay, Pati na kami kuya ko. Okay na. Pasensya na po kami kuya. Okay, nagpapasalamat tayo sa ating mga subscribers, sa ating mga followers dahil patuloy nilang tinatangkilik ang ating channel na charity channel. At maraming salamat sa mga nagsusuporta at mabuhay po ang ating charity vloggers ng Pilipinas. Kasama dyan si Kuya Bal Santos, yung mga gumagabay sa ating munting channel. At sana ay patuloy niyong suportahan at para mas marami pa tayong matulungan na katulad nitong pamilya na minsan ay nangarap na rin sa buhay na walang kakayahan humingi ng tulong. Okay, maraming po salamat sa ating mga mabuting Sadyang kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Tulad ng pagsinig ng bintang araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking dalhin. Nakikinig Diyos, dapat ka ng tunay, magmula ka sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya
iyong